Sa ano? Sa Good morning guys. Hello, hello. Picture lang sa Kalsawa, no? Maligayang Pasko. Babiyahe kami ng Kagsawa Ruins. Andyan. Doon kami magpapasko ni Engineer Noah. Palis na kami. Nung oras na. Time check. Ayan, time check. Oh, 4:23. Kailangan maaga kasi kami para diretso na rin ang uwi namin sa Bulacan. Okay. Kita-kits na lang mamaya. Bye. Yung vlogger. Vlogger. Ngayon po ay araw ng Pasko. Kaya Merry Christmas po sa inyong lahat. At tayo pong ngayong araw po na to, dito tayo sa bayan ng Kanaaman, Camarines Sur. Galing kami ng Magaraw. Pupunta po tayo ngayon ng Kagsawa Ruins. Doon tayo mamamasyal ngayong araw na to. First time ko lang makakarating doon. Matagal na akong Bicolano. Hindi pa ako nakakarating sa lugar na 'yon. Kaya papasyalan natin siya ngayon ng araw na to. Para pagkakataon na natin tong puntahan yung Kagsawa Ruins. Matagal ko na tong hinintay itong pagkakataon na to. Kasi nung mga panahong yun wala tayong panahong makapunta. Ay ngayon may pagkakataon tayo. Kita ulit tayo sa mamaya pagdating natin sa Kagsawa Ruins. Sige, bye-bye. Okay guys, nagliliwanag na. Maulap. Sana makita pa rin namin yung mukha ng bulkan ngayon. Andito na nga pala kami sa may gawing Pulangi Albay. Yan, sana hindi ko pa alam kung anong kasunod nito. Alin? Ito yung papasok. Ayun, maraming kainan. Naku. Oo, dyan na lang. Ayun ito na yung kaso sa parking.
Wala tayong nakikitang ano eh. Saan pwede mag-park? Dito? Ako, walang ano. Kuya, dito. Saan? Diyan na lang? Oy, sige, sige. Sorry. Sarado yung mga ano. Sir, good morning. Sir, may entrance lang po tayo dito. Ah, magkano? 20 pesos lang. 20 pesos. Ganda ng panahon guys, oh. Tingnan nyo naman, oh. Oh, Kitang-kita. kitang kita yung kita. Wala makikita. Sablay. Picture na lang. Ay, wala. Pwede na yan. Iwan na lang natin dito. Hindi naman siguro maano. Yun, saka dyan lang naman ako pupunta Oo. natin. Patayin na muna natin.
kalahatan. Mga makunan pa natin. Stay muna tayo sa mall. Pupose na ako, pupose na ako. Pag-post ka na. Ayan o, kuha naman. Wrong timing guys yung ano, yung punta natin. Wrong timing. Ito yung mga order. Wrong timing. Always. Wrong timing. Umuulan na, mahangin pa. Ano ba yan? Wrong timing yung punta natin. Pagkano, balik na lang ulit sa kabila. Ayan. Summer. Ang ganda sa ano. Summer na. Eh, sure na yun. Ano, Sure na makikita natin yung buong ano, mayon. Sablay guys, yung punta natin. Yan, ang ibig sabihin ng Dagos Tabi. Tuloy po. Tuloy po. Ayan, Dagos Tabi. Ay, makapag-post na lang din sa no good. Di kita si Mayon. magdodrawing na lang ako. Guhitan mo na ng pagka-korting Mayon. Okay. Kape na lang muna tayo guys. Oh, good. Oh, good talaga. Hindi tayo pinalag makakita si ano, Si Magayon. si Magayon. Si Mayon na Magayon. Kaya yata sa atin. Kaya tayo makita. Yan. Nice. Tama ba? Ano ba sa iyan? Ito sa akin. Ganda. May design. Wow. Malamig. Kain na guys. Kain na tayo. Let's eat. Meron na bang ice cream na yung ano, may CD? Meron pa. Anong level, sir? Ah, Level 1, 2, 3, 4 pa? may level pa ba Yes yan? po, yung anghang po yun, sir. Kasi mamaya titikman. Gusto ko lang matikman. Natikman niyo na po yung 1, 2. Kung natikman niyo na Hindi po, pa, ngayon pa lang ako makakatikim. mga level 2 kasi lalaki naman kayo, sir, level 2 or 3. Kasi yung level 1 po, mild lang. Mild lang yung anghang. Yung po. Super extreme na po yan, sir. Super extreme. Apo. Yes. Try ko mamaya. Aba, bukan. Bukan lang natin. Ayan guys, chili ice cream. Bukan natin tikman. Ano to eh. May level pala siya. Level 1, level 2. Level 3 hanggang 4. Hanggang 4 ba? Hanggang 4 siya. Tikman natin yung level 3. 3 sana order namin eh. Wala
available na level 3. Kaya napunta kami sa level 4. Tingnan natin kung kaya yung exam. Kaya bakit nanghang? Kaya. Kaya natin yung anghang. Saka nakakontrol siya nung tamis eh. Kaya hindi nandiramdam yung anghang. Bicolano tayo. Ha? Bicolano tayo. Bicolano tayo eh. Kaya natin yun. Kaya naman pala. Kala ko eh. Hindi kakayanin. Muguhit sa lalamunan. Yung anghang. Kaya ano yun. Ang hanga. Malan. Yung nagkagat mo, wala. Pag habang tumatagal eh, Lalong maano siya. Maanghang. sa mga. Pero kaya naman yun. Maubos ko na oh. Kalahati na. Mahigit pala. Konti na lang. Uwi na tayo. Uwi na. Dito, hindi ka lang dito. Doon sa kabila. Dito. Ayun oh, kita na ng konti oh. Ano, natamba ka na ng mga... Yung ano 1/4 1/4 lang. Ay, hindi yung ibang mga nagpunta dyan yung sumasakay sa ITV. Happy New Year! Happy New Year! Okay guys, uwi na tayo. Nakita na natin si Kagsawa Ruins. Bell Tower lang. Hindi kasama si Mayon. Nako. Nagbabay eh. Hindi nagpakita, nahiya. No good. No good guys. Hindi natin nakita yung Baka sana sa susunod kong balik magpakita na. Kawit muna natin yung yung cellphone. Okay lang naman, di ba? O hugutin mo sa bag. Nasa bulsa ko lang. Kawit ko muna. Baka maligaw tayo. Direkta mo na ng yan. Old zigzag mo. Oo, lusigsag tayo. Tapos okay guys, let's go na tayo.
Saan? Sabay Wilby. Sa windmill. Tayo doon. Ah, sige, sige. Doon na lang ulit tayo dumaan. Ha? Doon na lang tayo ulit dumaan. Oo. Oo. Ikaw, kung saan mo gusto. Tingnan natin. Idadapa natin yung ano. Dadapa muna natin yung cellphone. Mas makalog siya pagka nakatayo Dadapa muna natin to. Ihiga nga pala kaya hindi dapa. Ayan. Mas ano siya shape. Na ano ng hangin nahahatak. Tagang saan na. Yan. Sa ano na siguro tayo makapagpa ano. Mababa. Naga siguro ano. Doon tayo magpapagasolina. Ay baka lumagpas pa to ng Naga.